silang, may 3 haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagbarito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Ang Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang ni Jesus na di natin malilimutan. Halina tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Maligayang Pasko sa bawat tahanan. Ang dalangin ay sana ay makamtan masaganang buhay sa taong darating. Ang maging palad sana natin. Dinggin lamang ang dalangin, darating ang mga sama-sama na awitin ang isang Ama namin. Good house. Kanang at third hindi. Hayo. Tuwing. Outside wall. Yes. In the Philippines. No. Outside country. Yes. Asia. Yes. China. Ang Pasko'y araw ng bigayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganap ang bayan. Maligaya, Maligayang Pasko kayo'y bigyan, masagana, masaganang bagong tao'y kamtan. ipagdiwang Araw ng may kapal, upang manatili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon'y humahalik sa inyong kamay. Salamat ninang sa aginaldo pong inyong ibibigay. Pasko na naman, kaya kami ngayon'y naririto, upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko.